Ipanampa ka kalyon nila Jesus muling darating. Mang lalakbay kayo Magalak. Jesus muling darating. Siya idarating. Siya Minsan pa kami po ay muling bumabati sa inyo ng maligaya at mapagpalang panonood sa programang Ang Biblia Daan ng Buhay na kung saan tumatalakay sa mga purong salita ng Diyos. Umaasa po kami na sa biyaya at tulong ng ating Panginoon, kayo po ay nasa mabuting kalagayan. Kapatid na Pernan. Sama-sama po nating itaas ang dakilang pangalan ng ating Panginoon Isus sa pamamagitan ng ating pagtatalakay ngayong araw na ito. Pagpalain po kayo. Sa pagpapatuloy po ng ating programa sa ating tanungan, eh ibibigay muna po namin sa inyo ang mga cellphone number, kapatid na Fernando. Opo, pwede ninyo kaming uh, matouch sa aking email ad fernandojrie @yahoo .com. at yahoo.com uh, At si kapatid na Aldrin Ruetas naman ay pwede ninyong, uh, ninyong makontak sa kanyang email address aldrinruetas at yahoo.com sa, ma sa cellphone number ay 0946 620 9600 33 sa mga globe uh, globe users naman ay 09263062687 ayon kinagagalak po namin ang magiging reaksyon ninyo sa programang ito mga kapatid mga kaibigan at sa pagpapatuloy po ng ating programang ito, sa tanungan, bago po tayo dumako sa inyong mga katanungan, tayo muna po ay dadako sa isang maikling pananalangin. Okay, tayo po ay sumandaling manalangin. Mapagpala po naming Ama, kami po ay patuloy na makikipag-aralan ng inyong mga banal na salita. Yes. Sa pagitan po ng mga tumatangkilik na ito, at sa sa buong estudyong ito ay patuloy na uh, pag-ibig ninyo ang makita at maranasan ng lahat ng tao ang kaligtasan sa pangalan po ng aming Panginoon. Amen. Amen. Nagpapasalamat po kami sa inyong mga katanungan na ipinagkakaloob sa programang ito at sa inyong pagtitiwala. Ito po ay napakagandang ministeryo ng pagtatanong Umaasa kami na sa pamamagitan ng aming pagsagot, kami po ay makakatulong kapatid na Fernan. Apo. At umpisahan na natin kapatid na Adrin. Mm -hmm. Wala ka bang babatiin? Okay po, wala. Mm -hmm. o, ako ay binabati ko muna 'yung aking <laughs> uh, 'yung aking uh, mm -hmm. may bahay at ang akin pong uh, cute na baby mm -hmm. si Sister Alexis Camacho. Okay, so ang uh, tanong na ating uh, bubuksan ay ito po. Ito po ay uh, galing kay Dario Falconaya <laughs> noong uh, June 1, medyo isang buwan na ang nakakalipas, ano po? Bago pa. <laughs> Oo. At ang tanong po niya ay ito, buhat sa debate forum. Ito po ang katanungan sa mga ka-forum natin. Meron po bang iglesyang binuo ang Diyos sa lumang tipan. Yun. Maganda yung kanyang uh, tugon, kapatid na Aldrin. Uh -huh. Meron bang binuo o meron po ba iglesyang binuo ang Diyos sa lumang tipan, kapatid na Aldrin? Ang sagot po natin diyan ay mayroon po. Uh -huh. Opo. Ano ang katunayan na may iglesia Nabinuo ang ating Panginoong Diyos sa lumang tipan. Ito po ay mababasa natin buhat sa Kapitulo 7 ng Aklat ng Gawa, Talata ay 38. Ito po ang sinasabi sa Gawa 7.38. Ito'y yaong naroon sa Iglesia sa Ilang na kasama ang anghel na nagsalita sa kanya sa bundok ng Sinay at kasama ang ating mga magulang na siyang nagsitanggap ng mga aral na buhay upang ibigay sa atin. Yun. So dito po ay mayroong binabanggit na iglesia sa ilang. Ano po? Yun pong iglesyang sa ilang na yon. Yung po ay binuo ng Diyos na kalipunan ng mga taong naglilingkod po sa kanya at mayroong layunin kapatid na Arden. Mm -hmm. Kung bakit binuo ang iglesyang ito ng Diyos doon sa Lubang Tipan <coughs> sa panahon ng kanilang paglalakbay sa Ilang. Ayun. <coughs> ang dahilan, sabi rito sa binasa po ninyo kapatid na atin, <coughs> ito'y yaong naroon sa iglesia sa Ilang na kasama ang anghel na nagsaita sa kanya sa bundok ng Sinay at kasama ating mga magulang na siyang nagsitanggap ng mga aral Nabuhay upang ibigay sa atin. Ayun, sa makatwid, isa sa mga layunin uh -huh. kung bakit binuunang Diyos ang iglesyang ito doon sa lumang tipan ay upang pagkatanggap nila ng aral, uh -huh. hindi nila sa sasarilinin yung aral, uh -huh. kundi si ibinigay sa kanila bilang mga katiwala Ayun. yung aral na buhay. Ayun para ito naman ibibigay naman nila sa iba ayun mm -hmm. ano ho yun kaya nga samantalang uh, samantalang uh, ipinagkaloob ang aral na boy sa kanila at tayo naman ng mga naglilingkod sa Diyos tinanggap naman natin yung aral na buhay ayun oo ngayon sabi nila kapatid na Aldrin eh sa hudyo lang naman yan eh Ayun. Nakarinig ka na ba ng ganyan? Mm Hindi -hmm. naman yan para sa atin eh. Yan naman ay sa Hudyo lang eh. Hindi ho. Wag ho kayong maniniwala kung may magsasabi sa inyo at mga ngaral na yung mga aral na buhay ay para lamang sa Hudyo. Ayun. Mm -hmm. Kagaya ng ating nabasa, ito ay ibinigay sa kanila upang ibigay naman nila sa atin. Tingnan ninyo isa pang talata. Doon sa aklat ng Roma Kapitulo 11 Talatay 17. Ito po ang sabi. Datapwat, kung ang ilang mga sanga ay nangabali at ikaw na isang ulibong ligaw ay isinanib ka sa kanila at ikaw ay naging kabahagi nila sa ugat ng katabaan ng punong ulibo. Ano ho ang maliwanag nating mababasa? Isinanib. Ka. Tayo pala mm -hmm. ay isinanib doon sa katabaan ng punong ulibo. Uh -huh. Ang punong ulibo ay kumakatawan sa bayang Israel uh -huh. na siyang iglesia ng Diyos doon sa lumang tipan. Ayun. Uh -huh. Sila yung iglesia sa ilang, Ayun. yung mga Hudyo. Sabi rito, yung mga yung uh, yung mga tao dito yung katabaan na yon ng punong ulibo, uh -huh na mga hodyo at tayo naman ang tawag sa ating mga hintil, ulibong ligaw. Ayun. Tayo ay isinugpong i o, ibig sabihin, iniugpong, iniugpong isinanib. Mm -hmm. Isinanib mm -hmm. idinugtong Ngayon. Kaya kung ano yung uh, yung kung ano yung katas na nakukuha sa puno dinadala yan sa tangkay. Yun din ang mm -hmm. yun din ang dadaloy sa atin mm -hmm. ng mga inugpong. Kung ano ang sustansyang nakukuha ng hudyo, dadaloy din 'yon doon sa iniugpong. Ibig sabihin, kung may sampung utos ang iglesia sa ilang mm -hmm. at tayo iniugpong, dadaloy din sa atin ang Ten Commandments. Ayun. ba? Diba? Kung sila ay nag-iika po, ay dadaloy din sa atin. Batas din natin ang pag-iika po. Kung sila ay nagsasabat, Magsasabat din ho tayo. Ayun. Mm -hmm. Kasi tayo ay iniugpong. Ayun. Idinugtong ho tayo. Mm -hmm. Kaya nga sabi dyan, eh, datapwat kung ang ilang sangay nangabali at ikaw na isang ulibong ligaw ay isinanim ka sa kanila at ikaw ay naging kabahagi nila sa ugat ng katabaan. Mm -hmm. Huwag kang magpalalo sa mga sanga. Datapwat kung magpalalo ka ay hindi ikaw ang nagkakandili sa ugat. Hindi ikaw ang nagdadala sa ugat. Uh -huh. Kundi ang ugat ang nagkakandili sa iyo. Ayun. Kaya kung anong meron sila, mayroon din tayo. Uh -huh. Madugtungan ko pa yung kapatid na adin. Doon sa aklat pa rin ng Roma, uh -huh. 9 at 4. Ito po ang sinasabi. 9 at 4 ng aklat ng Roma. Napawang mga Israelita, nasa kanila ang pagkukupkup mm. at ang kalwalhatian mm. at ang mga tipan mm, at ang pagbibigay ng kautusan Tapat. at ang paglilingkod Lima. sa Diyos at ang mga kapangakuan. Kita ho ninyo, maging yung paglilingkod sa Diyos, sa kanila rin eh. Mm -hmm. Yung pangako, sa kanila rin eh. Mm -hmm. Maging yung Kristo eh, sa, mm, kanila, sa kanila rin. rin. Ay e, bakit tayo umaasa sa pangako? Ba, na, na pangako rin sa hudyo. Kasi nga, tayo po ay iniugpong. Kaya kung anong meron sa kanila, mm -hmm. kung may pag-asa sila, may pag-asa rin tayo. Ayun. Kaya ang tanong niya, kapatid Oo. na Pernan, mm -hmm. anin yung iglesia sa lumang tipan? Mm -hmm. Yung pinanggalingan po ng 738 ng gawa, ito'y masusumpungan natin mm -hmm. sa Aklat ng Nehemias sa Kapitulo 913 hanggang 14, na siya nating dapat mm, tama sundin. Po, tama Ito pong po. sinasabi. Nehemias 9.13-14 mm -hmm. Ikaw rin naman ay bumaba sa bundok ng Sinai at nagsalita ka sa kanila mula sa langit at binigyan mo sila ng mga matuwid na kahatulan uh -huh. at mga tunay na kautusan, mm -hmm. mga mabuting palatuntunan at mga utos mm -hmm. at ipinakilala mo sa kanila ang iyong banal na sabat mm -hmm. at nagutos ka sa kanila ng mga utos at mga palatuntunan. Kaya walang karapatan yeah. ang sino man na magtatayo ng sariling aral o turo Tama o utos. Po. Mm -hmm. Kundi kung ano yung i tinaglay sa lumang tipan, oh, yun, yun din, din ang tinaglay ng mga apostol yes. at ng ating Panginoong Hesus. ang mananalaytay hanggang ngayon sa hanggang atin. Ngayon. Mm -hmm. May isa pang talata, kapatid na Aldrin. Mm -hmm. Doon sa unang Pedro, talata ay dos, a kapitulo niyan ay dos, talata ay jis maganda yung sinasabi rin doon. Eh. Uh -huh. Ito po ang sabi, Dos Gis, uh -huh. ng unang Pedro, na nang nakaraang panahon ay hindi bayan. Uh -huh. Datapwat ngayoy, bayan ng Diyos, uh -huh. na hindi nagsipagkamit ng awa. Datapwat ngayon nagsipagkamit ng awa. Nakita na hoon ninyo, nung una, sabi rito, oh. walang wala talaga wala tayo. Talaga. Hopeless, Pero, mm -hmm. tayo'y nagpapasalamat sa Diyos sa dahil diana. sa kalagayan nating hopeless. Mm -hmm. Nagkaroon tayo Embrace. ng mm -hmm. pag-asa, ng pagbabago. Tayo ay iniugpong doon sa puno ng ulibo. Mm -hmm. Kaya ho, mga mahal naming taga-subaybay, huwag ho ninyong itatakwil ang araw ng sabat. Mm -hmm. Huwag ninyong tatanggihan ang Ten Commandments o pag-iika po o anumang eksistidong batas uh -huh. na umiiral sa punong ulibo, tayo po ay isinanib sa punong ulibo at hindi tayo ang kumakandili sa ugat, kundi tayo ang kinakandili ng ugat. Kaya kung anong meron sila, yun din ang meron sa atin, uh -huh. kapatid na Aldin Kaya dun po sa tanong na meron bang na meron po bang binuo ang Diyos Uh, mayroon po bang iglesyang binuo ng Diyos sa lumang tipan? Ang sagot po ay mayroon. mayroon. At kung yung iba ay sasabihin, nagtayo si Jesus, ipinagpatuloy po Apo. ng ating Panginoong Jesus kagaya ng palasak na binabasa A ng mga ayaw sa kautusan ng mga kaibayo natin sa pananampalataya upang palabasin na mayroong ibang itinayo. A Idinugtong po ng ating A Panginoong Jesus. Patuloy po. Kaya nga ang banggit niya sa aklat ng Mateo, sa Kapitulo 16, Versikulo 18, upang hindi makapanaig ang pintuan ng hades. Hindi mapuputol, kapatid na Pernan. Uh -huh. So, maliwanag po yan na ating nababasa uh -huh. sa banal na kasulatan. Yan, ang iglesyang yan na isinanib, uh, na isinanib doon sa punong ulibo inyo pong hanapin sa panahon natin ngayon kung saan ninyo sila matatagpuan. Uh -huh. At kung masumpungan po ninyo sila, ay uh, doon po kayo aanib na iglesia sapagkat yan ang tunay na kaanib ng iglesia ng Diyos na nasa Biblia. Amen. Kapatid na Adin. So, pansamantala, uh, yan po muna ang aming uh, pansamantalang tugon mm -hmm. sa ng katanungan ni kapatid na Dario Falconaya. Amen. Ayan. Okay. So, Pumunta naman tayo sa ikalawang uh, uh, katanungan. Galing ito sa programang SDA versus RCC is, uh, slash INC slash ADD, ADD etc. Ang dami ano? <laughs> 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 Lahat na. <laughs> <laughs> dito natin maubusan. Ang dami yan. Oo. So, uh, ito ay galing kay Christian E. Alibuknap. Uh, isa po siyang karakter. Mm -hmm. Ayan ay, kung uh, sino man ang nasa likod ng pangalang Christian, e, alibok na. Parang magic lang ito. <laughs> na sino man ang... Uh, si Elmo to ah. Na Christian alibok na, nasa mm -hmm. likod niyan, ay uh, sumayon niyo po ang biyaya ng ating Panginoon mm -hmm. at sa inyong pamilya. So sa inyo pong tanong, mga SDA, totoo bang God is everywhere? Yun. Kasi nga, uh, parang nasasalamin ko na, kapatid na Aldrin, uh -huh. meron kasing mga ngaral na nagsabi, kung ang Diyos e eh, nasa lahat ng dako, nasa, lahat ng dako, uh -uh. nasa butas ba siya ng inidoro? Ayun. Ay, Ganun niya oh, kung oh, kung, oh, kung tanganin. Kung unawain. Oo, oh, oh, e Pag ipinlas mo anya yun, di sumama. Los, sumama nga, nga Sumama naman. yung Diyos hmm. mo. Yung puno oh, ko yan. Mm. So, <laughs> uh <-huh. laughs> Biningga mo ha uh -huh. oh. eh, Maraming mga nagsasabi uh -huh. Ang Diyos ay wala sa lahat ng dako oh, Wala nga raw sa kisame oh. Wala sa kabaret Ganun oh. siya kung mga tuwiran oh, po. Eh. Yung... Uh, Hindi ganun uh -huh. ang paniniwala Ng Seventh-day Adventist kapatid uh -huh. natin Tinututulan natin yun uh -huh. Sapagkat ang ating paniniwala Ay isinasandig natin Sa banal na kasulatan Amen uh -huh. Oho. At uh, ganito natin yan, mababasa sa banal na kasultan na mm. uh, kapatid na Aldrin. Sige po. Dito po sa Aklat ng Epeso, sa Kapitulo 4, Versikulo 6, ang sabi po ay ganito, Isang Diyos at Ama ng lahat, na Siyang suma sa ibabaw ng lahat, mm. sumasa lahat, at nasa lahat. Yun. Mm -hmm. So, maliwanag eh. Mm -hmm. Na doon sa binasa mo, 4 ano yan? 6 po. 6. This is 4-6. 4-6. Is. Mm -hmm. Maliwanag ng ating Panginoon ay sumasalahat. sa lahat. Huwag mo lamang siyang i-interpret kapatid na... Uunawain ang Oo. Mali eh. O. Mali yan. Kalapas tanganan. Mm huwag -hmm. na huwag ho hu ninyong pasusunodin ang banal na kasulatan sa, ng tao. sa gusto ninyong mangyari. Mm -hmm. Ang gagawin po ninyo, kayo ang susunod sa banal na kasulatan kung ano ang kahulugan niya doon sa kanyang sinasabi. yan Huwag ikaw ang magbibigay ng da ng ng kahulugan sa talatang binabasa natin. Isang palasi po 'yan ng pag-aaral ng banal na kasulatan. Hindi ibig sabihin na kung sinabi ng ating Panginoon na siya ay May nasa basa na lahat nasa ng lahat ng dako, eh para na bang sinabi mong siya ay nasa lahat ng bagay. <coughs> Wala. Hindi naman ho, ganoon. Ganun. Ang tinutukoy ho dito, yung kanya pong presensya. Mm -hmm. Brother uh, Aldrin, parang ganito po. Sabi ng ating Panginoon, sa dalawa o tatlong Tatlo. nagkakatipon sa aking pangalan, mm -hmm. ako ay nasa kalagitnaan uh, nila. nila. Mm -hmm. Kung ililiteral po ninyo yan, mga kapatid, mm -hmm. kung unawain po mm -hmm. ninyo yan, o kagaya natin, nag-uusap tayo ngayon, ay paano kung may nag-uusap din sa kabila? Mm -hmm. O, nahati ba siya? Na, oo nga. Mm -mm. Oh, hindi, hindi natin uunawain siya ng ganoon, kapatid natin. Kundi, uunawain natin siya yung kanyang presensya. Ngayon. yun. Mm -mm. ang nasa lahat ng dako, kapatid. Sige po, pakituloy ninyo. Ito po, ituloy natin. Mm -mm. Sa Epeso, kwat sa Kapitulo 5. Ito po, umpisahan ko po muli at saka natin itutuloy. Mm -mm. Sa 4 sa is, Isang Diyos at Ama ng lahat, na siyang sa ibabaw sa lahat, at sumasa lahat, at, at nasa lahat. at ang bawat isa sa atin ay binigyan ng biyaya ay sa sukat na kaloob ni Kristo. Mm -mm. Kaya't sinasabi niya, nang umakyat siya sa itaas, ay dinala niyang bihag ang pagkabihag at nagbigay ng mga kaloob sa mga tao. Mm -mm. Ngayon, ito, umakyat siya. Ano ito? Kundi siya'y bumabari naman sa mga dakong kalaliman ng lupa. Mm -mm. So, ayan po. <coughs> Malino po na ipinahayag sa atin ng banal na kasulatan uh -huh. na na talagang ang Diyos ay nasa lahat ng ng uh, o, nasa everywhere, uh -huh. nasa lahat ng dako. Kahit sa kailaliman pala, uh -huh. kapatid ng lupa uh -huh. ay uh, nandoon din ang Diyos. Meron ngang isang talata sa banal na kasulatan na maging ang lupa, tungtungan din ng kanyang mga paa. Mm -hmm. Ano po? At ang kanyang mga mata ay nasa palibot ng buong lupa. Kaya makita natin, wala tayong hindi tayo makapagtatago kapatid na Aldi mm -hmm. sa ating Panginoon. Kaya mali yung sasabihin na na edi eh ang Diyos nasa inodoro o kaya nasa baso. Mm -hmm. Pag natabig yung baso, wala na tapos na rin. Hindi hindi po ganoon, dapat nating unawain ang banal na kasulatan kapatid na uh -huh. Okay, so may dadagdag ka pa sa sa kasagutan ng ating kapatid na nagtatanong tungkol sa kung nasaan o oh, everywhere ba ang Diyos? Ang tawag ng iba kasi diyan ay uh, uh -huh. omni present. Ano po? Okay. So pansamantala ay uh, baka meron po kayong maidagdag na follow up at uh, kayo po ay aming paglilingkuran sa susunod at dadagdagan ho natin ang katugunan sa inyo pong hinahagap kapatid Amen. na aldrin So pansamantala ay iiwanan muna namin sa inyo yung mga talata na yun na aming na ating kapwa binasa mm -hmm. at inyo pong dili-diliin din pag-aralan ninyo siya sa atin ninyo at aming hangad na manahan sa inyong mga puso ang tunay na katotohanan kapag natin. So next question. Ito ay galing kay Kapatid na Nelson Kinal. Tanong niya ito noong June 7 2014 Ang tanong niya ay Ano ang tunay na dahilan at ugat ng lahat? Mm, mm. Medyo malalim ito, ha. Ano ang tunay na dahilan at ugat ng lahat? Bakit nagkaroon ng napakaraming relihiyon? Tanong lang po Ganito ho yan, mga mahal naming taga-subaybay. Mhm. Uh -uh. uh, pagdating po sa terminong relihiyon. Yan po ay sasagutin natin, depende sa konsepto ng isipa ng nagtatanong. Uh -huh. Kasi maraming iba't ibang uri ng kahulugan ng relihiyon sa panahon natin ngayon. Ang iba ang kapag sinabing reliyon, ang tinutukoy ay sekta. Siguro kayo ay nakakita na ng biodata kapatid na Aldrin. Mm -hmm. May nakalagay doon religion. Ang inilalagay natin, yung iba born again. Born again. Yung iba? Uh, Mormons. Mormons. <laughs> uh, ah, Christian, mm -hmm. Jehovah Witness, Baptist, Baptist mm -hmm. Islam. Yun. Kaya depende sa konsepto ng nagtatanong kung ano ang ibig niyang sabihin sa, sa salitang reliyon mm -hmm. ngayon kung uh, kung ang konsepto ng kanyang pagtatanong ay sekta masasagot din naman natin pero kung ang ang uh, ang konsepto religion. naman ng kanyang sa, ng kanyang pagtatanong ay base naman sa konsepto ng banal na kasulatan Sasagutin din. Uh -huh. Ano po? Ganito po 'yan, mga kapatid. Una, sa konsepto po ng banal na kasulatan kung inyong pag-aaralan, mayroon pong dalawang klase ng reliyon na ipinaliliwanag po ang Biblia. Uh -huh. Yung una, hinango po ang salitang reliyon sa uh, wikang Latin na relegare Galing yan sa dalawang salita na pinag-isa. Rele, are at legare ang ibig po sabihin ng re ay muli O muli legare ah uh, tag dugtong muling uh -huh. pag-uugpong re legare muling pag-uugpong muling pagdudugtong yun ang ibig sabihin ng uh -huh. re legare ngayon ah uh, bakit kung yun ang hinahagap ng tanong, bakit nagkaroon ng maraming reliyon, maraming religare o maraming pag-uugpong? Sapagkat mayroong naputol. Uh -huh. Ang istorya niyan ay masusumpungan po ninyo doon sa aklat ng Heneses Kapitulo 3. Samantalang tinukso ng Ahas si at si Eva naman ay napadaig sa tukso ng ahas, ay naputol ang napakagandang relasyon ng tao at ng Diyos. Mm -hmm. Yun. Kaya maraming tao ngayon na nagsisikap na maidugtong ang kanilang sarili sa Diyos. Mm -hmm. Subalit, pagbibliya po ang ating pinagbasihan, Walang kabuluhan ang ating mga gawa upang maidugtong natin ang ating sarili sa Diyos. Malibang ang Diyos ang gumawa ng paraan para maidugtong ang naputol na relasyon ng ugnayan ng tao at ng Diyos. Ito na nga ang ating Panginoong Hesus na siyang nabayubay sa krus, ang siyang uh, tanging daan upang tayo ay muling maiugpong. Oh, sa ating Panginoon. Kaya maraming sa sapagkat ang lahat po ay uh, ang lahat ng, uh, ng uh, sumasampalataya sa Panginoon ay nagnanais na maiugpong ang kanilang sarili sa Diyos. Yun mm -hmm. ang isang sa kahulugan. Ang isa namang kahulugan mm -hmm. ng relihiyon ay hinango naman sa terminong Grego na treskia. Mm -hmm. Na ito naman ay mababasa po natin sa aklat ng Santiago, Kapitulo niyan ay uno kapatid na Aldrin. Uh -huh. Ito po ang sinasabi, oh. Santiago Kapitulo 1, bersikulo 26 hanggang 27. Yan. Kung ang sino man ay nag-iisip na siya relihiyoso relihiyoso, mm -mm. samantalang hindi pinipigil ang kanyang dila, mm. kundi dinadaya ang kanyang puso, oh. ang relihiyon ng taong ito ay walang kabuluhan. Mm -hmm. Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito, mm. dalawin ng mga ulila at mga babaeng bao sa kanilang kapighatian at pag ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa sanglibutan. 'Yun. So maliwanag po mga mahal naming taga-subaybay uh -huh. na ang tunay na relihiyon, yung sinta pong relihiyon uh -huh. doon sa binasa po ninyo kapatid sa Santiago 1.26 at 27, uh -huh. yan po ay nasa terminong Grego na Treskia. Opo, ang reliyon, ang tunay at dalisay na reliyon ay mayroon pong dalawang katangi ang tinataglay mm sang uh -huh. sa talata. Yung uh, uh, pagtangkilik sa mga babaeng balo. Uh -huh. Ang ibig po sabihin niyan ay charity pangalawa, pag-iingatang banal ang inyong sarili, pumapasok po yan sa holiness. Mm -hmm. Ano po? Ngayon, ang dalisay at tunay na reliyon ay ito anya, dalawin ang mga babaeng bao. So, ibig sabihin, dapat mayroong pagkakawang gawa at pagkatapos, mayroong kabanalan. Sa kabanalan po, mga kapatid, ay pumapasok na naman, kapatid na Ardine. Kaya, mulit muli yung Ten Commandments, hindi yan nawawala. Uh -huh. Yung iba't ibang mga kautusan na naaktibo pa sa panong ito, hindi po yan nawawala. Sapagkat yan ay bahagi ng pagpapakabanan ng isang tao. At uh, yun naman pong pag, uh, uh, yung pagkakawang gawa, isa rin pong akto yan ng pagsunod sa kautusan ng Diyos. Uh -huh. Sapagkat ang kautusan ng Diyos binubuo sa pamagitan ng pag-ibig. Ano uh -huh. po? Yan. So, ang tunay na reliyon, ito dito natin sila makikita sa Santiago 1.27. May, may dadagdag ka, kapatid na Aldrin? Ayun. Mm -hmm. Kung Biblia ang tutukuyin, tinatawag na tunay na relihiyon ay kristyano sapagkat ganito ang unang tawagin, mm -hmm. mga kaibigan. Sabi rito sa aklat nga ng gawa, sa kabanatang labing isa, ang talatay dalawamput anim, at nang siya'y kanyang masumpungan, ay kanyang siya sa Antioquia. Mm -hmm. at, naya, at nangyari, nasa buong isang taon sila ay nakisama sa iglesia mm -hmm. at nagsipagturo sa maraming tao mm -hmm. at ang mga alagad ay pinasimulang tawaging mga, mga Kristiyano, Kristiyano sa Antiochia. Mm -hmm. Tama po. Kaya ang tunay na mm -hmm. relihiyon tinataguri ang uh, yung uh, yung tunay na reliyon, yun yung ah uh, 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 paraan ng pakikipag-ugnay sa ating Panginoon. Ano po natin ito? Yung mga membro nito kapatid uh -huh. o yung individual ay tinatawag pong mga Kristiyano. Uh -huh. Opo, doon sila unang tinawag na mga Christiano. Kung sisipatin po ninyo sa panahon natin ngayon, kung sino ang mga Christiano na nagtataglay ng tunay na reliyon, akin pong sasabihin sa inyo ng tapatan. Yan po ay masusumpungan ninyo sa Iglesia Adventista del Septimodia. yun At ang magiging ugali po ng isang Kristiyano, gayang pinapaalala ng Apostol Pedro kapatid mm. na Fernan, mm. dito sa Unang Pedro sa kabanatang 4, ang talatay 14 hanggang 16, yeah. ang sabi po ay ganito: Kung kayo'y mapintasan dahil sa pangalan ni Kristo, ay mapapalad kayo mm. sapagkat ang espiritu ng Kalwalhatian at ang espiritu ng Diyos ay nagpapahingalay sa inyo. Mm. Ngunit, huwag magbata ang sino man sa inyo na gaya ng mamamatay tao mm. o magnanakaw o manggagawa ng masama o gaya ng makialam sa mga bagay ng iba. Mm. Ngunit, kung ang isang tao ay magbata na gaya ng kristyano, ay huwag mahiya mm. kundi lwalhatiin ng Diyos mm. sa pangalang ito. Amen. Yun Magaling. ang isang katangian ng isang kristyano. Hindi po muslim, hindi budisim, hindi hudyo. Kristyano po ang tawag ng apostol Pedro at ang katangian ng Kristiyano ay hindi mapakialam sa mga bagay na hindi sa kanila. Opo. Mm -hmm. Kaya maging yung kanilang dila eh pinipigil mm -hmm. nila kung ito'y nakakasakit sa ayos sa Santiago. Tama kasi po. tayo namumuhay na may kabanalan. Ang isang tunay na Kristiyano na mayroong tamang uh, tamang relihiyon mm -hmm. ay dapat na mamuhay na may kabanalan. Kung meron mang mapagsusumakit sa buhay ay hindi siya sumusuko. Siya'y nagpapatuloy mga pagsubok na kanyang dinaraanan, mga pagtuya sa mga tao, dapat niyang tiisin sa pagkatayo ay bahagi ng uh, ng ating, ng iglesia na itinayo ng ating uh -huh. Panginoon. Marahil, kapatid na Pernan, ang tanong nitong ating kapatid, bakit naman ngayon dumami ang nga Ano ang naging dahilan? Uh -huh. Bakit? Iba-iba po ang dahilan ng mga mangangaral. Unang-una, Ipinagpapaon na po ng ating Panginoong Hesus sa Aklat ng Mateo mm -hmm. sa Kapitulo 24, oh, oh. Versikulo 3 hanggang 10. Oh, oh. At ganoon din sa Unang 1 sa 4-1 oh, ay may binabanggit na hula. Ngayon, ano po ang isang unang dahilan? Iba-iba po kaya dumami naman ang Kristiyano. Ito mm -hmm. po, sa Pilipos sa Kapitulo 1, Versikulo 15, 17, ang sabi po ay ganito. Tunay na ipinangangaran lang iba si Kristo mm. sa so, kapanaghilian at sa pakikipagtalo, mm -hmm. at ang iba naman sa mabuting kalooban. Mm -hmm. Sa 17, dapat itinatanyag ng iba si Kristo mm -hmm. dahil sa pagkakampi-kampi. Mm -hmm. Alam po ninyo, ang bunga ng lahat ng yan ay eh, salapi po, mga kaibigan. Opo, opo. Kaya sabi ron, eh, at yung katanyagan ng kanilang sarili. Mm -hmm. Kaya nga sabi rito ng Apostol Pablo, kaya isang bunga, bakit ba dumami? Ang tanong ng ating kapatid. Ito po, sa ikalawang korinto, paunang pabalita ng Apostol Pablo. Mm -hmm. Sa ikalawang Korinto sa kapitulo 2, versikulo 17. Sapagkat hindi kami gaya ng karamihan mm. na kinakalakal ang salita ng Diyos, sumasampasabas, oh, oh, oh. anong dala? Oh, oh. Ay hindi pa siya eh. Mga ngaral, mm -hmm. pagkatapos, mayamaya maya ay meron lang halaga na ipagkakaloob. Ayun. Uh -huh. Uh -huh. Kundi sa pagtatapat at gaya ng mula sa Diyos, sa harapan ng Diyos ay nagsasalita kami para kay Kristo. Uh -huh. Ayun. Katalagang marami po. Anong sabi ro? Sapagkat hindi kami gaya ng karamihan. Kaya po naging bunga. Oo. Maraming relihiyon o Kristiyanong tinatawag nagpapakilala pero para kalakalin. Oh, dahil mm -hmm. <coughs> <coughs> Oo, dahil sa pakinabang. Amen. Kaya makita ninyo, makikita mm -hmm. niyo yung mga nagpapakilalang Kristiyano, mm -hmm. Kristiyano kuno na nagrerelihiyon ng tama daw. Mm -hmm. Makita niyo sa iba't ibang mga palengke po 'yan. Kumisan mm -hmm. diyan po yung nangangaral. Tapos may dala lang sob uh, suport at may nakalagay mm -hmm. kunyari na uh, love gift o offering mga ganon. Oo. Tapos kayo po ay sasabihan na ito ay tulong sa gawain. Mm -hmm. Kapag kayo ho ay maglagay sa mga ganyan mga mahal naming taga-subaybay. Nagiging kasangkapan lamang kayo sa pagpapalaganap ng maling ibanghelyo. Ayun. Yun ang masaklap dito. Mm -hmm. Hindi ninyo namamalayan, kayo po ay uh, tumutulong sa pagpapalaganap ng ibang-ibanghelyo na hindi ipinangaral ng mga apostol. At ng ating Panginoong Jesus, kapatid na Fernand. Kasi mm -hmm. pag sinabing kristyano, parang tagasunod yes. ng ating Panginoong Jesus. Kaya nga, pag sumuporta tayo sa mga bagay na yan, kaya nga sabi ko, sa mga kapatid, mas mabuti pa yung magbigay ka sa mga pulubi. Oo. Kung bagamat sila man ay miyembro ng mga sindikato, ang layunin natin, Oo. tumulong tayo. Opo. Nasa sa kanila na yon. Pero ang Kristyanong sumusunod sa ating Panginoong hesus gaya ng sinasabi ng Apostol Pablo, dito po sa aklat ng Mateo, sa Kapitulo 10, Versikulo 7 hanggang 8, ang sabi po ay ganito, mm. ang mga apostol ay hindi pinagdala. Uh -oh. At samantalang kayo'y nangaglalakad, ay magsipangaral kayo ng mga sabi, ang kaharian ng langit ay malapit na. Magpagaling kayo ng mga may sakit, magpabangong kayo ng mga patay, maglinis kayo ng mga ketong, magpalabas kayo ng mga demonyo. Tinanggap ninyong walang bayad, mm -hmm. ibigay ninyong walang, walang bayad. bayad. Kaya nakakatakot kapag ang isang samahan ay eh, merong involved na pananalapi mm -hmm. uh -huh. at ang nagpapasya, hindi na ang puso, ang puno na, ay eh, delikado po oh, yan. Mm? Eh, yan ang masaklap na maranasan mm -hmm. ng ating mga mahal sa buhay. Kaya dito, mga kapatid, mm -hmm. kapag pinag-uusapan ang pagiging kristyano, dapat inuuri din ho ninyo. Oh, Sinisiyasat. Kasi maraming mga kristyano mm -hmm. na nagpapakilalang kristyano, nagkukubli sila doon sa terminong ng mm -hmm. At minsan, sa pangalan oh. pa. Iyon, mm -hmm. oo. Oh -oh. Kaya magiging maingat din po tayo rito. Mm -hmm. Hindi lahat ng kristyano ay totoong Krist Mm -hmm. yan 'Yon, merong mga Kristiyano lang kun turingan mm -hmm. pero pag sinuri niyo ang kanilang pagrerelihiyon, ang kanilang magawa gawaing kabanalan mm -hmm. ay tumataliwas at hindi pumapasa sa kriteriya ng banal na kasulatan. Amen. So, kung bakit maraming na Kristiyano sa panau natin ngayon, mm -hmm. ang iba ay dahil sa kanilang pakinabang. Hayun. Mm -hmm. Ginagawang negosyo ang isang relihiyon. Ang iba naman, kung bakit uh, may kung bakit dumarami sapagkat gusto nila ring makapagtayo ng sarili rin nilang kanila. Uh -huh. So ganun lamang po 'yun eh. Pero ang aaniban po ninyo ay yoong uh, yoong pananampalatayang ang ang kanilang pananampalataya at aral ay nakasandig ng buo sa banal na kasulatan. Amen. Uh -huh. Yan ito yung real ito yung relihiyon na hindi nagpapabayad. Mm -hmm. Ano po? Yan magiging maingat po tayo diyan. Okay, so ang ganyan. Mm -hmm. At uh, meron pa ba tayong meron pa? Sige, ubusin na muna natin ito. Mm -hmm. Ano po ba ang biblical na bilangan ng araw? Sunrise to sunrise, sunset to sunset o oh, 1 a.m. to mm -hmm. 1 a.m. Mm -hmm. Ito po kapatid na Aldrin ay galing sa kapatid na Felix Bombero. Ba, eh, ito picture niya, Bombero talaga. Mm -hmm. <laughs> <laughs> sa postura. Ibang klase rin talaga. <laughs> Talagang uh, galing po yan sa debate forum. Mm -hmm. oh, si Felix Bombero. Tingnan mo picture niya. Oh, so anyway, kung sino man ang nasa likod ng Felix Bombero, magandang uh, <coughs> araw katanungan, po sa inyo. Uh -huh. At ang inyong katanungan ay sadyang mapapakinabangan po ng lahat ng mga nagsusuri. Uh -huh. Mangyari kasi uh, may binabanggit siya ditong tatlong uh, uh, tatlong reckoning. Uh -huh. Yung sunrise to sunrise at yung sunset to sunset uh -huh. at 1 p.m. to 1 tuwan uh, ah 1am to 1am mm -hmm. so kapatid na Adrian ano ang masasabi mo diyan siguro kapatid na Pernan at sa kapatid natin nagtanong basahin muna natin to okay. sa Levitico kapitulo 23 at tayo kayo na pong bahala uh -huh. kung alin ang ano at 32 Levitico kapitulo 23 bersikulo 32 mm -hmm. magiging sabat na takdang kapahingahan sa inyo at inyong pagdadalamhatiin ng inyong mga kaluluwa sa ikasyam na araw ng buwan sa hapon, mula sa pagkalubog ng araw, hanggang sa muling pagkalubog ng araw, ay ipangingili ninyo ang inyong sabat. ayun So, maliwanag paglubog, sa... Paglubog, mag-i-start. At so, hanggang paglubog ulit. Sa binasa mo kapalila rin, mm -hmm. ay maliwanag na nating mababasa mm -hmm. na ang bilangan ng araw ay mula sa pagkalubog pagkalubog ng araw, hanggang sa muling paglubog ng araw. araw. Mm -hmm. oh, kagaya ngayon, ah lumubog na kanina yung araw, anong mm -hmm. araw na ho ngayon? Lunis na po. Lunis hindi na. na natin iintayin yung kagaya ng sanlibutan, yung alas 12. Oo, oh, oh, hindi na. Ay, hindi ganon. Kung Kaya ang... na tayo, oh. Sabado pa lang ng hapon, oh. besper na. Opo. I-start na yon nang ang ng araw ng Sabad. Mm -hmm. Yan ay sapagkat ang tanong ay ano po ba mm -hmm. ang biblical Ayun. Ay na bilangan ng araw. Mm -hmm. Kung sa bilangan ng tao, hindi mo sasang-guni ang kasulatan, Biblia, mm -hmm. Ang Biblia, oh, 'yung iba nga, ang alam ko hindi naman 1am to 1 am eh. Alas 12 ako, alam ko alas Oo, 12. O, 'yun 'yung Roman reckoning. Uh, pag nagbagong taon nung o, ang paniniwala namin nung araw. Opo. Alas 12 doon, nagbabago rin 'yung taon. Opo. 'Yun 'yung Kaya Roman reckoning. Ayun. 'Yun namang Sunset to sunset, mm -hmm. yan naman yung kung tawagin ay Jewish reckoning. Ayun. Mm -hmm. At yun naman sunrise to sunrise mm -hmm. ay uh, ano bang reckoning ito? Ah, nakalimutan ko kung ano tawag sa reckoning na itong isa eh. Mm -hmm. so, pero ang mahalaga dyan, itinuturo sa atin ng Biblia ang reckoning na dapat nating sundin o yung pagbilang ng araw mm -hmm. ay sunset to sunset. Amen. Doon tayo sa number 2. Mm -hmm. Hindi kasi biblical kapatid na Aldrin, yung sunrise you? to sunrise. Mhm. Mm Hindi rin biblical yung 1 p.m. to 1 p.m., 1 a.m. Ah, mm -hmm. uh, 1 a.m. to 1 a.m. <laughs> Hindi rin biblical yung 12 a.m. 12 a.m. To AM na naman. 12 a.m. Mm -hmm. Hindi rin biblical yon. Mm -hmm. Ang tangi lamang biblical ay sunset to sunset. Libiti ko 23 ano Mm-hmm. Debetiko 2332. Oh. 'Yon, maliwanag po 'yon, mga kapatid. At uh, dito sa aklat ng Genesis din, kapatid na Aldrin, mm -hmm. sa kapitulo 1, talata ay 5. Makikita nyo ho ang ganito. At tinawag ng Diyos ang ikal ang liwanag na araw mm -hmm. at tinawag niya ang kadiliman na gabi at nagkahapon. At nagkaumaga ang unang araw mapapasinuhan niyo uh -huh. sa Brito at nagkahapon ka pa rin na uh din -huh. at nagkaumaga ang unang araw uh -huh. sa sa ibang salin po ng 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 uh, banal na kasulatan uh -huh. sa King James version ganito naman siya natin mababasa And God called the light day, and the darkness He called night. And the evening, and the morning, were the first day. Sa so maliwanag ho natin makikita ano sa isang salin pa ng Biblia, sa isang revision ng ang Biblia, yung ang bagong ang Biblia, mm -hmm. ganito naman. Tinawag ng Diyos ang liwanag na araw at ang kadiliman ay tinawag niyang gabi. Nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga ng unang araw. Pagkatapos, yung susunod namang araw ng pagbilang, mm -hmm. mababasa naman hunin niya sa mga sumunod pang mga talata. Ganon din ang pagkakabanggit, nagkahapon o kaya nagkagabi at nagkaumaga ang ikalawang araw. Sunod-sunod na po yan, makikita nyo, hanggang matapos ang buong sanglinggo, laging ganun ang palitan ng araw. Uh -huh. At nagkagabi at nagkaumaga ang ikalawa, ikatlo, ikaapat na araw. Saan yan isinandig? Galing po yan sa kasulatang Hebryo ng lumang tipan. Sapagkat so, ang gamit po doon, wayehe Wayehe buker yom ikad or yom sinep o kaya yum isip ibig sabihin laging ang pagbilang kapatid ng araw mm -hmm. ay doon ka magpo point sa paglubog yon sunset to sunset mm -hmm. opo kagaya kanina linggo kanina mm -hmm nang lumubog ang araw nang halimbawa alas 6 mm -hmm. kasi hindi tayo after do sa oras eh kundi mm -hmm. doon sa paglubog yung paglubog paglubog so linggo kanina lumubog kanina yung araw lunis na lunis ngayon na. ito ang tinatawag na lunis ng gabi Ayun. sa biblical formation okay ah, hindi kagaya ng uh, ng uh, ng uh, kaisipan ng sanlibutan, mm -hmm. ang tawag nila dito, linggo ng gabi. Pero sa Biblia, mm -hmm. hindi ito yung linggo ng gabi. Lunes. Lunes ito ng gabi. gabi. Ayun. Kailan maglulunis ng umaga? Bukas. Bukas. Pag yan ay lumubog na naman ang araw, martis ng gabi. Pinabukasan, martis na yon ng, ng gabi. gabi. Ayun. Yun. Yun ang dapat po maunawaan ng ating mga kaibigan. Mm -hmm. Ano po, kaya... Maganda yung tanong ni kapatid na Felix Bombero, mm -hmm. ano po ba ang biblical na bilangan ng araw? Yan po ay sunset to sunset. Amen. Yan ang ating uh, maganda sigurong maitutugon sa maganda rin niyang tanong. Amen. Okay. So, uh, next, punta natin yung kanyang, yung iba namang katanungan. O, dalawa na lang ito, kapatid na Aldrin. Mm -hmm. Yan. Yan. Sabi niya, e para kanino ba iniutos ang sabat para ipangilin? Sa panahon ba natin? Mali. E hindi ata pala ito tanong eh. <coughs> <laughs> ito <'y> <laughs> discussion. <laughs> Mayroon pa sa dulo. Basa. <laughs> o, di ba, ito'y natin mula kay kapatid na Marcos Alcala noong Disyembre 7, uh, do 2013. Ang tanong niya, eh para kanino ba iniutos ang sabat para ipangilin? Sa panahon ba natin? Mali. Para sa mga anak ni Israel, ang sabat para ipangilin. Basa. Ang ginamit niyang talata, 31.13 ng Exodo, ang ang bersyon uh, version na ginamit ay ang dating Biblia. Uh -huh. Ang wika, Salitain mo rin sa mga anak ni Israel na inyong sabihin, katotohanang ipangingili ninyo ang aking sabat, sapagkat isang tanda sa akin at sa inyo sa buong panahon ng inyong mga lahi upang inyong makilala na ako ang Panginoon na nagpapabanal sa inyo. Yung kapatid na Aldrin. Mm -hmm. So, uh, dito iti pa ito eh. Kaya kaya nga yung title debate forum eh. O, <laughs> oh, po yan. Mga kapatid, ang Exodus 31.13 ay hindi po nag-aalis na ang sabat ay iniutos para sa lahat ng tao. Mm -hmm. sa, sa talatang iyan, talagang mababasa ho ninyo na yan ay ipinagkaloob sa kanila. Pero wala ho kayong mababasa diyan na 'yang yan utos na 'yan ay para sa kanila lamang. Uh -huh. 'Yun. Hindi sinasabi ng Biblia na ang mga anak lamang ni Israel ang siyang mangingilin uh -huh. ng sabat. Yung ibang uh, yung ibang uh, hindi kabilang sa Israel, hindi naman sinasabi diyan na hindi na dapat mangingilin. Pero tama ka, nang ikot mo yan, sinabi nga dyan na ipangingilin po yan ng buong lahi ng Israel. Walang pinag-iba yan kapatid. Doon sa binasa natin kanina sa Roma 11.17 na ang bayang Israel ay kumakatawan sa punong ulibo, tayo ay isinanib sa punong ulibo, kaya kung sila ay nagsasabat, yung kumakandili sa ating ugat, yun din ang dadamhin ng mga iniugpong uh -huh. sa Kanya. Sa makatwid, kung nagsasabat sa sila, kung ipinagkaloob ng sabat, ipinagkaloob din sa atin. Uh -huh. Ngayon, e eh bakit dyan sa talatang yan, sa kanila ibinigay? Sapagkat ang dahilan, sila kasi ang piniling bayan. Uh -huh. Sabi doon sa 738, ulitin nga natin kapatid, ng gawa. 738 ito po ang sabi, 738 ng gawa. Ito yung naroon sa iglesia sa ilang, nakasama ang anghel na nagsalita sa kanya sa bundok ng Sinay mm -hmm. at kasama ang ating mga magulang na siyang nagsitanggap ng mga aral na buhay mm -hmm. upang ibigay sa atin. Yun, kaya makikita ho ninyo, talagang ipinagkatiwala sa kanila. Eh. Mm -hmm. Sa kanila ibigay eh ang layunin, ipo-forward naman nila sa atin. Uh -huh. Hindi ho nila sasarilinin. Kaya nung tayo, nung iniugpong sa atin, ay uh, tayo doon, ayun, eh, yung katas nila, yun din ang ating uh, napupunta sa atin. Amen. Ang kagandahan pa nito, kapatid na Ardil, doon uli sa 2.28 ng Mateo, mm uh -huh. bilang uh, pagre-review. May ganito kasing binabanggit kapatid na Aldrin eh. Sige po, kung inyo pong nasumpungan, makikibasa po ako. Mateo, ano po yan? I'm uh, sorry, Marcos pala. Marcos 2, 7, 7, hanggang okay. 28. Mm -hmm. Marcos, 2 27. hanggang 28. Marcos 2, 27-28. Ito mm -hmm. po ang nakasulat. At sinabi niya sa kanila, ginawa ang sabat ng dahil sa tao at di ang tao ng dahil sa sabat kayat ang anak ng tao ay panginoon din naman ng sabat. Yun. So dito makikita ho ninyo, mm -hmm. hindi lamang talaga para sa mga Israel lang. Mm -hmm. Ano po? Kundi ito ay ginawa para sa lahat po ng mga tao. Para ito sa kapakanan ng lahat ng mga tao. Ano po? Sila lamang ang pinili noon para gawing uh, para gawing katiwala. Uh -huh. Ano po? Pero ang mangingilin po diyan ay uh, para po sa lahat ng tao. Kaya 'yung inyo pong uh, argumentasyon kung para kanino yan iniutos? Yan po ay utos para sa lahat ng tao. yan Kaya amin pong laging uh, uh -huh. laging uh, ipinag-aanyaya sa inyo saan mang panig kayo naroon, anumang sekta ang inyong inaaniban, ipangilin po ninyo ang araw ng sabat sapagkat ito ang ibinigay na tanda ng Diyos sa kanyang bayan. Kaya kung kinikilala po ninyo na kayo po ay bayan ng Diyos, tatanggapin po rin ninyo na para sa inyo ang araw ng sabat, kaparil na Aldrin. Amen. Mm -hmm. Okay. So, uh, marami pa tayong mga talata na ibibigay. Kanya lang siguro, <coughs> ay, ay magkakasyan na muna tayo diyan. Uh -huh. O meron kang talata pang uh, gustong idagdag? Meron tayo kaninang talata na yung uh -huh. paglilingkod para sa Israel. Diba? Uh -oh. Saan talata po ba yan kapatid na Fernan? Uh -huh. Yung kaninang binanggit natin. Oo. Uh Oo. -huh. Uh -huh. Yung sabi doon sa Israel ang... Doon po sa Roma uh, 9, ayun. talata niyan ay 4 at 5. Ayun. Mm -mm. Ito po ang sinasabi, Roma Kapitulo 9, versikulo 4. Napawang mga Israelita, nasa kanila ang pagkukupkop at ang kalwalhatian, at ang mga tipan at ang pagbibigay ng kautusan, at ang paglilingkod sa Diyos at ang mga kapangakuan. Mm -mm. Yung puno mo, binasa ito. Kaya tinanong ka namin, uh -oh. kung para sa Israel, eh bakit kayo naglilingkod? Yun. Oh. Yun. Eh para lang pala. Uh -huh. Hindi po, tuloy-tuloy. Uh -huh. Kaya yan ang problema eh. Kasi... Kaya hin ang paglilingkod, bakit kayo naglilingkod? Uh -huh. Kung para sa Israel lang. Uh -huh. Hindi ba yung mga ginagawa ninyong pag-awit? Kaya nga, bumubuo kayo ng mga mga compose yung kantang tuyang, constantly, uh -huh. dahil Naalala gusto ninyong mapapurihan uh -huh. ang Diyos. Uh -huh. Ay, ibig sabihin, naglilingkod kayo. Kaya, Oo. Dapat taglayin, hindi oo. lang po sa Israelita itinuturo. Hindi Dahil mo... dito kung itong babasahin natin, oo, ang, ang pagtuturo ng Apostol Pablo dito sa kabanatang Siam, ang talatay apat, mm. ay sa Israelita talaga tinutukoy. Opo. Pero ang tanong din namin sa iyo, bakit ka nga naglilingkod? Mm -hmm. Hindi ba tagos din sa atin 'yan? Nga. Kasi nga eh sinasabi ninyong kayo rin ay nakaupong, oo. Mm. Kasi mm -hmm. ang pag-aaral ng banal na kasulatan hindi dapat pili-pili. Amen. Nang talata hindi damput. Mm. At ang masakla pa niyan, dumamput na ng talata, mali pa. Pipiliin lang din niya yung kanyang gustong sundin. Uhm. Mm Pagayaw niya, paglaban sa kanyang kalooban, mm -hmm. hindi niya na hindi na niya susundin. Niyon. Dapat to, oh, lahat ng inyong mababasa kapag sinabing ito'y ibinigay sa Israel mm -hmm. at ang inyong uh, paniniwala nang ibigay sa kanila hindi para sa atin Ayun. ay di hindi rin kayo makikipangakuan. Oo. Wala rin talaga kayong pag-asa. Uh -huh. Sapagkat ang pag-asa, sa Hudyo din ibinigay. Sa Israel lang. Sa Israel Kailan din. Kailanman hindi maalis. Oo. Uh -huh. Maging ang Kristo, kapatid uh -huh. na Aldrin, uh -huh. sa Israel din. O ngayon, eh anong tawag sa'yo? <coughs> e di ikaw ngayon eh, nakikikristo. Ayun. Nakikipangako ka ngayon. Nakikilingkod ka lang. Nakikilingkod ka. Uh -huh. Ayun. Pero tayo, hindi tayo nakikikristo. Uh -huh. Hindi tayo nakikipangako. Bakit? Sapagkat tayo ay isinanib. Ngayon. Uh -huh. Iniugpong tayo. Kaya kung may kristo sila, may kristo, kristo rin, rin tayo. tayo. Amen. Kung uh -huh. may pag-asa sila, may pag-asa rin tayo. Uh -huh. Ganun lamang po kasimple. Uh -huh. Ina inyong uunawain ang mga aral na buhay na ipinagkaloob sa kanila kasama Amen. ang pangingili ng sabat. Opo, e maliwanag nga yan eh. Ang sabat, ginawa ng Diyos para sa kabutihan mm -hmm. ng tao. Ta Ayan. Kaya, uh, hindi natin matatawaran ang mga katotohan ng nating nababasa sa banal na kasulatan. Mm -hmm. Mulit-muli, mga mahal naming taga-subaybay, mm -hmm. kayo po ay patuloy namin inaanyayahan na ipangilin ang banal na araw ng araw ng sabat. Ng sa gayon at kami ay sama-samang paparoon sa langit at sasalubong sa ating Panginoon, balang araw. Huling uh, huling uh, huling tanong kapatid, may naiwan tayo. Mm -hmm. Ano yan? M uh, galing kay Marvin Kaloma. Mm -hmm. July 9. Ang kanyang tanong ay, may mababasa po ba na Diyos anak sa Biblia? Ba? Ito hong tanong <laughs> na ito, kapatid na Aldrin, ay um, parang nakikinikinita ko na pag hindi mo na naman nabasa ito ng letra po letra, mali naman. Malina mali na naman. Oh, mali na naman. <laughs> ano? Eh kung hanapin din natin yung pangalan ng Marvin Caloma sa Biblia, wala. Wala, mali rin 'yan. <laughs> mali rin <yung> tanong mo. <laughs> mali <rin> 'yan. Mm. <laughs> Oo. So, mga kaibigan, hindi po gano'n ang pag-aaral ng banal na kasulatan, mm -hmm. ano? Pero gano'n pa man, sapagkat 'yan ay inyong hinihingi, mm -hmm. ay uh, ibibigay din naman natin. May mababasa po ba na Diyos anak sa Biblia? Mayroon po. Ah, uh, kapag dinadin pakikuha mo yung isang version ng a uh, yan. Ito po. Ayan. Hanapin ko na. Ito, uh, mm -hmm. ito ay, uh, sige nga kapatid na mm -hmm. ito, ito, po, po ay salita ng buhay. Ang salita ng buhay. Mm -hmm. Doon po sa Aklat ng Juan, Kapitulo 1, talata ay uh, 18. Ito po. Ito po ang sabi sa salita ng ang salita ng buhay. Mm -hmm. Sa Kapitulo 1, versikulo 18. Mm -hmm. Wala pang nakakita sa Diyos Ama mm. kahit kailan. Subalit ipinakilala siya sa atin ng Diyos Anak. 'Yun. Maliwanag. Ano po? Kaya kung may mababasa ba sa Biblia, mayroon po. Amen. 'Yun. Pero hindi natin itinuturo na na dapat lahat ng ating hinahanap mababasa ng letra por letra. Mm -hmm. Pero kung may mababasa tayo, eh mainam din naman. Mm -hmm. Kaya sa tanong po ninyo, kung may mababasa po ba na Diyos anak sa Biblia, mayroon po. Yan po ay makikita ninyo sa Kapitulo 1, Talatang 18, 18 ng Aklat ni San Juan. Mm -hmm. Ayun. Mayroon pong Diyos anak na mababasa kapatid natin. Ayan. Okay. So, tayo po ay dumating na naman, kapatid natin, mm -hmm. sa sa yugto ng uh, katapusan ng ating pag-aaral. Mm -hmm. At lagi tayong uh, dumadalangin sa Diyos mm. na ang biyaya ng kalangitan ay patuloy na maranasan ng lahat ng makaka uh, panood, makakasaksi ng uh, programang ito. Amen. At ating patuloy na inaanyayahan yung ating mga kaibigan sa impapawid. Mm -hmm. Kayo po ay dalawin po ninyo kami mm -hmm. sa amin pong uh, uh, mga local church. Mm -hmm. Kayo po ay namin sa mga araw ng pananambahan sa araw ng pangingilin, kayo po ay dumalaw at kayo po ay aming paglilingkuran. Hangad po namin hmm. na, ma, na matuntunin nyo ang buong katotohanan. Amen. Maraming salamat po mga kaibigan at mga magulang nawa sa maliit naming nagawa. Nakaragdag kami sa inyo ng konting kaalaman. Hmm.